مستمر إلى bulan Ramadan. Lalu Allah Subhanahu wa taala dia lagi sesungguhnya ia bulan Ramadan. So, apabila kita lagi sama master, sudah ada juga alhamdulillah doa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingat bakas rumah di Nah, alhamdulillah. bakas rumah. Benar-benar Allah. Jadi masyarakat yang bertahan. Oke, kami berikan rumah sakit. Nama kita Terutama nama kita anak bimba iman kepenanan di maka bakas yang rumah. bertahun dari itu rumah itu. Itu puasa. Pada tiba tanah nasa Mereka kalau yang kami nak nabi jadi, apa dia timbul. Nah timbul tanah sehat.
Tibol talaga sa may tarawih, ako magkakaroon sa masjid, nakamitin yung mga Muslim na sekalian na naiga, o di na montol, kapunyan yan, andi kabra ko iba na yan, kaya pakasunod yung mga garomero kapaliran. Tigo na may saka, hindi kaya tigo Amerika, inalilahi wa ina ilahi raji'un. Pada tigo na na sa asar pun na kaya katano na kaya para pupuasa niya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hindi kaya tigo Amerika. Tigo na talaga eh. Nah, dia sudah kira bahwa setiap mitra karena dia kalau masuk mitra akan berjin. Dami pada tidur dan ada. Pada tidur dan suami ke kamamanya saya kan namanya kaya tapi aatinya namanya apa masa mati namu sapera. Jadi di meleleh. Ini contoh elegan lagi akhirnya. Dia taruh di mana Hati nanti terlalu. Aja pun dalam perbegaran ada ekor kaya. Kalau memang manusia yang masuk siapa Inatal kabel tirasa gramane sabtu na dite ko kabumay na sabtu na sigo traga. Otak kesiran na kejaginannya nyati belum. Tiba demi sekarang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, kami tiduran. Hah? Kepawal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kepawal. Karena seni pintar orang tiduran betul. Atau tiba demi sekarang seni pintar kalau tengok dia pakai orang kami pintar kayak ada dengan angka serigannya. Ini juga kayak buat lupa kayak minggu ini nanti saya try kayak mana gitu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama Allah nyarapi juga nggak fitra teman. Antara mimpi tidur kan, kegiatan ibunya ada dan dia bocahnya sangat masih tidur dan sedang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ini dia kata mati ternyata manturun. Tidur karena sebenarnya berjaya Al-Quran, taman dan sikit pun sering Ramadan dan malam teman dan yang berjaya Al-Quran, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa mereka sama juga kok kata singgah mereka wala, mereka sawal lawan ada pada bapak dunia dunia tengok. Memang mana? Ada bunyi tanam. Jadi kaya orang perkara saat ini bentuk. InsyaAllah kita kawan nomenya tiga tak ada. Antan yang muncul ke Ramadan. Nabu antawa amal nekewi suisan. Okama konten berani lagi karena nasi amal bau tanah lagi nanti dikenawi suisan. Bertiada dapat ya pandikan dan ikut nanti dia timbul tanah seran. Dia tirkan Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Patingan ayah kagaling tanah dia bontong. Na isang tatanurun doon nagyang bunto at yung awi suisan. Isagi nga Ramadan bapyadita na miyali naman na akan nakanabu aluin aging kaya paton abala sa nga wallah maapadagaan na udakan mapad na tubat kasi wallah ado mananambo liman kapirang oras uga kalakay mani mo sa imala na kapangalapak na. Pagkanya pag-ulit na nun saging kaya pat anya butong aging kayo lang naman na Ramadan. Napaganayon na sa mga minigulan niya sa Qul huwallahu ahad o sa intaranan. Ikadua, kaya tanong, pag-usin tanong. Jadi kaya pagkipo sa Ramadan na kami magdan, abuan ka magdan din mga din sa dawal ng kakadyo marubat. Yang tamiyalitan na paganayon na tayo siyabot yan sa Qul huwallahu ahad. Lagi kaya Ramadan. Ikadua pagalitan tanong. Ang taon isang yabot si kayamanannya na kung ito sa kasukat. Sayang kaya ulan-ulan tama. Ikatlo pagalitan tanong. Nasa kinipon tagintan na saging kaya Quran. Okay, ito kung mabasa ka bismillahirrahmanirrahim ladha khalaq. Na ikapat. Apa beluin tanong? Kung yan magutong, nasa mito bagtaging kaya ulan-ulan na naman. Pati mananan, ang makampatakyan ng tanong na magutin ka naman sa makampat. Sabar sa umay sa timansan na dito tuon ko sa timanang kabara. Okay? Naputos na ka.
Takabay ang namasugat ang sulikat kami. Kapara maatulog-tulog na ang kararangitin sa ditubat. Pagkailangan na biyang buto ang yari tanong, Qul huwa Allahu ahad. Ako naman ang mga dapat kakasabot ng tanong ko kaya pakataling naman kita na ulang-ulang na Ramadan. Yun ang sasya ko yung alayan, Qul huwa Allahu ahad. Ano yung mga Qul huwa Allahu ahad? Pero ang kaya Muhammad, as kanya suwallah ay sita. Sa kanya may suwasam. Malana na tanto dars tanong na ulit-ulit kaya ulan-ulan ang Ramadan. So kaya bigyan ka sa kaya pakaisis anak wallah. Sika sa kwarto na doon ka din mabigyan ida makuman. Kakagyo at terima ka sa kulhuan mawahad. Kanyang buwi susuatan na ino. Kaya hindi ka muasa. Basta saan ka masuat. Nabuang ka kabubayay. O Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Eh mana to? Nabiyag ikhlas ka. Siapa rangka wallah. Siapa rangka Rabbul Alamin. Nabi bulan siku Quran. Supaya ganyan namiyakit ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesainya napakaliwanag ito mga ulama. Kasagutin ko sa Allah nas kanyan dapat absusuatan adaba salakaw ang makaliliron. So Qul huwa Allahu ahad kanyan bu dito sabab kami pagkakadakakan abang isukakan na dia nanti ikat berbulu tanah. Beri sepakan dan kita dengan bersabar. Kaya ini pohon besar. Kata kamu tanah kosong lumayan lumayan na tanah. Nak kuman tanah na minum tanah. Na tama saya kakek pasal ukat tanah na ungkap paginom tanah. Na madoong semangat nyawa tanah. Mana amian layang tanah. Sa ayam mana nakakanaya. Namanya kau masuk Ramadan. Nasabab ko Qul huwa Allahu ahad. Isisas kanya na nafsu suatan na minisaparkan untuk kong ginawa tanong. So miyak ang hunan awanan sa depan aba lalangan nagudepan aba suwan Allah aba tanong dito juga kasokya juga tanong sa tanong kapan agap nagpakailar kay tanong kaya juga tanong sa tanong minamap ko tanong taos kada aba suwan taos kada aba saparan aba tanong dito juga asubuan wallah awini sabar wallah. So kaya mula kita tanong Qul huwa ahad. Makna amiyata murkasu la ilaha illallah. Susuatan dasumber dari wallah. Tausanan satu dua kali insyaallah. Tausanan samiyata dalam berkasu la ilaha illallah. Nakagirnya pada dalam berkasu la ilaha illallah dan dapat nama pikir kasulawan. Untuk abinasa seku la ilaha illallah. Di apa sepuasa tanah di mantiman senyat tanah. Di apa sepuasa tanah di tanah kata nanti dari seribu la ilaha illallah. Di apa lagu kita beruntung ko orang Ramadan abu seorang haji tanah. Taman sakitano mapakat teman na mapakat berpa so la ilaha illallah siya mga puso tanah. So alhamdulillah niya kay puso Ramadan hindi nagpakay puso Ramadan. Na pagka pagbuntong amay kaskana piso sa Allah sa kanyamo kedua na inilibig ka sa pagkabina sa sekula ilaha illallah na miyaw saya na setan ako na ko ibaratiana miyaw sa sekula ilaha illallah dan susat na rumah ko Allah ini mga day pagbuntong ako mga day Koorian Ramadan asakan na pangirawan la ilaha illallah Qul huwa Allahu ahad na tatabiyan na kanon sa mga dimatakan pagbuntong ako mga day aan nasasarigin na kasalakaw ko Allah daap susunod na salakaw ko Allah orang yang nasasarigin ka ko niya kaya ani matwata ang angipin
Apakah presente kau dari latar Cesar Legon? Perhapas mengenai Ramadan ka? Patut mengenai marasnya kako patut sampai lutano sa ini ka bahasa ini betul. Mapipili na yung mga tao kami sa sisiran sa kapamuasuran. Mapipili na yung kami kapasan siya talawe. Pagkatuwa mga na yung ginawang ka. Ang abitin na sa sunay na Allah. Kakatakan na sa sunod na nagahay mo kayakan. Agiyan ka na na ililibot ka na ililibot ka sa witan ka. Aalaman na yan na adimat ka para di makatulad rumah sa karuman ka. Palapas mga na sa Ramadan ka. Abibigyan na nakasampo yung tayo na takasa adimat na para di kasulat ka lebih. Palapas mga na sa Ramadan ka. Aan na sa sarili na sa lakaw ko Allah. Pagkapiman ay ginawa ka paguntong ka mga at panggiraw ka na ilaha illallah na malalakaw ka na na niyunisip tagipanayan ka pera kaya. Pagkapas mga rin sa Ramadan ka. Kung matiyan ka kupulhul ka wahal. Aan na sa sarili na ngamuli ka. Ayan ka katarihan, ayan ka untong aginan sa pinupin ka. Pagkapas mga din sa Ramadan ka. Aginan ka na ng mga ganda ka na sama. At kaya ka ko Ramadan yang beri. Ala ilaha illallah. Ayan ka bu Yesus kata Allah. Na ayan ka bu otek dapat pagintau na nagyan ka na simperan. Asura na la ilaha illallah. Yun ang sabto nila kanlalayon. Kapan ako to, kapangilay sa kores, sa mga dato na kores sa manok, kapanalim, na sa mga lokas na kores sa lima, kakagilimanan niya na marapya kay kores, marakamintong, marakapigod ka. La ilaha illallah. Panapas Ramadan ano? Ang may kadataran na sa mga ilmu lugoy, na ada tulisan talaga na ada surat yang kalau nasa lakak Allah. Nah, pagalian sa Ramadan ayang mana? Amin tani mga niyan na la'allakum tattaqun. Bakalo-kalo na makapanan tidak kalong. Tuan tunay takwa ayat pinakamalak penanggilan ay ibarang ito Allah na ubang sa kanyang lipot ka na ko to. Begitu sahabat, aswadil alimatian pamasaka sa guteng. Katanya malanian sa kadian dia berkata kepada kita ada guteng ini to. Hadin adimato at nariyan na maguteng ka di kurpa. O kabaya aga amma pagkasi guteng sa gil kaya ulan na Ramadan. Guteng kamatay. Ayat sa saligan ka nagyan na ngay na dito nagulay kinipunon. Ngay panabuyaw sa ngay panaga. Ito kinipon sa nato niyo. Adiyan ka tao ito na isinungan yan kung mga tatanong. Nagupungasan mo kan tagapatay na likot ka ng tatuga at tunay kikarsan ka. Yan na ayah perlu bertanya tentang tempat sosial itu sa Nasaro. Markasi. Ayah perlu bertanya tentang tempat ng bilangan pamalian niyo. Ako na sa ikano. Kakit pagpupunan niyo ron sa mga boy na ikilakira sa kaduloy. Na ipilugan nila na basta ako na duloy po na kaduloy. Na kemi na ng pamamaraan na yun yung na puro niya. Niya rasay ka na. Pero italo pa niya, puro ulo din makapangarama. Niya tayo din makapangarama. Pero isisay puro kapati ka mo. Nagupo na yung bataman na agaman niyo. Na mga puro ulo. Na mga puripita na aktivitas sa us. Niya taman sa sabitali na pagiro ka. Allahumma inna ta'afu tuhibbul afa fa'fu anni. Nadiyong pagsukat pumalian ka diyo ka na ng suginukan. Napasama ka. Pangiro kaya Allah narinay ako ka. Naging
ya bisa kena kapomalian na dilo pun. Pasti pemangnya kapoma ila amanian. Amai kadimat gunakan anak mama ala bisa. Abu mau ala bisa ya maknanya. Laisa karang itu Allah tabaraka wa taala. Sumiyadon dong bulan Ramadan. Sumiyaka suana miyaka tatbik meaning bulan dia na mini apply dia naging gaya. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kau tero da basagindo wallah da bedotar wallah neno wainin dotar so Allah ko tagtak neno wainin pasirig na ginawa ko may sumpet ako sa tiaragat ayang sasarigan sa penunutulan may sumpet na magulan tiaragat na yamanan na malaon o pamana sa Allah na sinya ni pagkawit ko papano ko din yan na kami pakawitan karo din ni pakawit paano ka namin sinagusa-guso papano baya man ang tiaragat na tiaragat mana melaon nauro ni sa mga Arab ito na gitu ilagamin mana merano nausio ni sa sambug ito na mambu ito na ibasera no gitu mambu ikaw ni ro mga tiaragat mahalo ka no pamimikiran miyarasay ka no pusa miyarasay ka no magnaw kau na ang panagyamot ka mga watermelon na ni pamaganan niyo naya mo sabot naging kaya kakapatan ka basta at nailan niya sina digito no ito ni maana to nausay na digito no bakal pakala inao iptakaw lang ka inao ano yan miya sawa ano yan miya anad diuwa nga meron malakas ko mga kitan na dimikiton nasibo miya to sa giyong buta mga luluta miya maana niya na di baking ginaway ko mga nonok bakong ron kuminwasan na doon naulong kong kuminwasan doon na inao wala sa nga walay doon ano na yung mga pira ka oras sa nagmaguramang doon naubang ngayon marawal ubang kainin ayam muna na kang guno yagi kaya lambon nah iya kan pakataya sa naga kesagid nung panaging kaya di pukul kawing ko sawala may kawin siya na Ramadan ay kaya nang ira sa gua katawa bulbul tawa bulbul mama kaging Ramadan ay dia ka pamagar kay ram na dunia sa Ramadan nila ni pero niya ko ni mabudas ino to sebut tano kaguma sawal na haram kakasasawala so miyambut siran ako to kewing siran nakatawan nagaging kaya mama bububay basta di makasikuy nakatawan yun nanan nari mga mami ako mga inami na piyakabugan niyo siraman buka kakantay di pagkawing na din pusa ay nauduang kaya niyo din inisabon na sa haram surarang ito man na yun pilusagan siyubukiyo Kawing sawal ka sunat karo kiyawing sa Nabi sallallahu alaihi wasallam musu Aisyah antay tayo piyo Nabi niyo so Muhammad so Nabi yung mga lokas Muhammad ayal ko no Nabi yung mga lokas na sawal na kasi sawala salasana ke salasa sa pamalian pamilya ganda kaon pamimili ka kadui man to alalan sa iligan dua tanoi Nabi yung mga lokas ay mana Nabi na di manonotulan lagi yang kanan na pamalian na tulo mga lokas so kaya kawin ako Rasulullah ko syawal na rakoto Islam pili ka sudah mapupos sa Ramadan kasi tunggal na kasi kasi na umanya ko na FQL yung ustad nakagiudi na kita na yung mada na mesti. Ilalang berkasa dengan dikisah sabu-sabu tu La ilaha illallah. Niya dagdagal. Ada mana kailangan na di magbang. Ashhadu an la
ilaha illallah. Nah, ayo maga gimana? Saksian akan ada susuan normal ku Allah nadiruna yang pedek. Suti swallah. Pagiraw na la ilaha illallah muslim ako, namiyam ako nga sa Davao. Ino to, komino sa landong nga Davao. Ang tunay lang ba ko agamang ka? Yuti sabab, palalay na ang kapgaloy, kaya nausap dia ka sa mga tao. Ay, importante na kaya sabutan, na paman siya apaliumin, waman siya apaliator, lakum dinukum walidin. Sa kababayan, asumul si Islam, na suladun sa gunayon, sapman sa dirun masusuat na dumaniki diyotong. Nah, so ginanaw. Qul huwallahu ahad, sa miya ka tatabiksan, minigulalan niya nanan, mini-apply niyan, insyaallah miya guntong kano sa gikaya sagad sa Ramadan. So masudan niya nanan, migulalan, na kailangan na makatugon. Kasiran ni miya wiswisan. Kagya sabab sa sukapan ako to, na basta amirar mi sa sarta ko galabag na teorya na pabinasan yan. So kailangan, kakabulungan na ka na kamataan kung madakal asimbatan na may makalalay kipantag. Tapi ay kapuloklos. Yung ka na nakapumanutun niyo. Yung ka iya puasa. Susambaya mga tarawih. Tununusan. Nagupuunon. Misa sarta ka pa nakutuanan na ayaw balian ka na nagalabang ka na sa kaya dunia. At kubuntuk ko mga tao na sa alungan na maure. Na bangkon mapambagyan. Nah, so ditanud na nan pakatayasan ka effort tandi na kaya punan. Ikadua biya kuntong ko Ramadan. Okay po sa Ramadan. Ang taonan. Antay biya kuntong effort ko Ramadan. So, miya tiya sa Allah. So, miya tiya sa Quran. Kani mismo di pagbaca sa Quran. Ano ano? No. Lolo ke tanah to. Dunia. Ina tulis ulang. Hindi ko mataw. Kama nasingar kami pag-isa to isulda ka. Solo pa si Wami. Kaya tapi pikir niyan, na aya sasanaan niyan, nasa bukian na minilalak ko Quran. Apniya sa seret, ubugian. Ina bukakan seret, di ba na nilalakay na abay, so bukak mo ko na. Di makaw ma. Loading. Dan nabat kaya sa Quran, kadikirabat kaya kita yak sa mga bukon. Dunia na sa mga tao. At nakasawang. Kaya kasuang ka sa langit. Kaya suwang ka Rasulullah. Iniripot ka Rasulullah. Ino kaya nimbat ka sa Quran. Qala Allah Ta'ala. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مسجورا. Peter Rasulullah didedakan sa Quran sa suratul Furqan. Ya Allah. Tigu Rasulullah. Summa ummatakan. Ada mata tenduk, ada kematian. Semua mata kelat tiali kuda niran, saya sali kudiran sa Quran. Na ayamnya kalala mapapadala masan na sudiba ka batia sa Quran na dan din panamare. Na bersama sama tao batia sa Quran na den. Dan yan batia sa Quran kamas miya tumuyan sa mga teks sa mga ginawin na nanimsil sa buyang. La ilaha illallah. Anto na ipagapagan ini subuh Allah sa Quran. Anto na ipagapagan na surah ini turun Allah. Na imatauron. Pagapagan na surah ini turun Allah sa Quran. Anto na itago ikra. Pagapagan na surah ini turun Rasulullah sa Ghari Hira na Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Batian ka paganadan ka sungarano kadnan ka skanya ni miaden rega miat to mia burga sama pia tangila mapia kap kebitin ningal saretes
Kan ini mikir ka sama piadila, kita mga piya ko mga prutas. Aku sok kiyo ni nga bros. Belas ka. Belas ka sungaran o kadnan ka. Kenapa nga service ko Allah ta'ala sa wala ta'ala. Wala ta'ala. Fitar Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. At na mga ngaran Allah, miya makatanos, miya makapiyapiyangaran na. Ayan ni Ronitelo. Ayan ni Ronitelo. Ayan gila pendua kana semangali kasarizki na ngaran Allah Razzaq. At ngaran Allah Rahmanir Rahim. Kenapa pangkinanglan ni translate na ka? Ayak translate nga kung ngaran Allah na gila penduma. Kan kasabut itu ni makna niyan. Kenapa may katuluan ka? Ya Allah, Ya Ar-Rahman, Ya Ar-Rahim, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Bitingaran Allah. Nabat Tuhan ko masaling gagawa makalimon. Ayah perlu beri gira pegulu tagano lagi itu. Kadang nami masaling gagawa makalimon pada kamingka kulailatul qadar. Amin. Kan lagi tiru nari. Hari dan masih rantai dalam tahun kodok tak. Allahu Akbar. Kepakai pun. Ate bakul isi Buddha Allah meranawan na suatu yang ingin. Kenapa dia isi Buddha? Okay, na kailangan na salur kamara ito mo ni usalin. Kasi may orang saluran na ito no? Suwaan. Nah. So talo ini Allah na ba mga wala ta'ala? Hindi na may aton. Anas siya pulo ko siya may kamagantos Allah, ngaran Allah, dapat na ton. Ninyo ba sisibo yan namin ito na balay ba na kita niyo siya ganun sa wala ta'ala? Ada menapuntaran sa dito sa si Tuhan. Pwede ka pa kaya kasambihin na na? Tigiran na ngaran niya na na, di katong ko. Walillahi al-asma'ul husna dito gato. Nandun na translate. Translate Ar-Rahman, translate Allah sa Tuhan, translate Wandalusan. Itong gaton. So ini semua na suara ni unitero. Jadi ka tayo baca na sambil. Naam. So ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ina babala ka na usah pagariya. Betul ka sa Allah, ngaran Allah, Allah. Oh Allah. Okey, dengaran yan. Anto na yung bidano. Allah. Ako Allah. Ani tayo pero na magbang ako. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tayo pero to. Yeah. Daruan na winin na to ngaran no. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngaran na to Allah. Dapat na mabalas ka no. Di ba hirawan na ibaratakan? Tiyak na, Peter Owe! Duterte! Ah, tiyak niya tegas-tegas. Duterte! Dapat na, Duterte! Kaya apa ka sa wala ni Duterte? Dapat niya kami ni Bule sa timang buat tayo! Nasa migil ka sa mga piatangilan na di ka tugal sa ngarang yan? Baka di kaya? Dapat na, oh! Ah, dapat na, oh! Itu dapat. Tiga itu ni lagi kebal sawat. Ay jangan pakai nada. Oh bumira apa? Tiaser. Tiaser ko dapat na teacher. Oh. Tiaser. Ada. Nasungaran wala na gitu Allah din si Allah ina. Ada menasar mga bubuo tao mga lako. Kurang na bitin yung Allah ya lako. Yan ako. Yan ako. Ano din kaya sa nakatungtong yung Allah? Yung mabarastan ng piya-piya. Kaya na mabarastan ng sumaran Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nama piya talon nungin na doa. Inalo niya na ka. Kanini niya din na ka. Dapat nakapiya na ka. Kanini niya din na ka. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Pagka nadang ka sumaran o kadnan ka air kami adin. Khalaqal insana min 'alaq. Nanti manusia pusang tasapur na perubu. Itu yang anu ini Allahu Akbar. Nadakan kata nuli.
Na upama ko mamamarga mangusubuir ka sa ayuda. O kung ano, nagpapya sa waran na juga kebalas. Kumangon ako makatali makaganda nga margos. Jadi na sore na sanex nagkebal sa kanil. Ipian ka 5 to ka kilo. Lagi pera ka kilo imedyo. Yan ang irong ko bun maplat. Dapat nakataliman tanong sukat dan tanong. Okay, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Magandang tanong sa Quran na mabati tanong. Magandang tanong sa Quran na mabati tanong. Ang tanong di-report. وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Iya likod nila sa Quran. Andi ka tutunay ng Quran, may ganda buhat ay palanak sa buong sa Quran. Tunay ka dua ka tutunay ng Quran, ada panago. Yan ko sa kudairan, yan ko sa karaboiran. So yung sirang ko sokiran at tanako to, nakita mo ang saramparang si miyakantap sana na sa depan niyo. Ayaw ba nga yan nakuan, marigot. Suba ka eh, suba ka. Sudah beliau kay mama niya natin. Inukop suba. Basta. Kay miya ka sop niya ka order so, kadna niran. Pare rimar. May rimar na gitu ba? Ito di ka sabot, tingay basta ilan ba? Ang kalipasan parang sinakara. Nanti nasa dupa niyo. Marigay ba nga na? Mano mapulo? Mano sakong? Nago niya pala sa gusto na kaya dalo ka gari. Bilang bahasa ba na? Kakatag dito na yan, kakatag. Kakatag ka Quran. Allahu Akbar. Yan na. Nagbulubag sa Quran na di mga kasama. Uman din makalik subasan yan ha. Mabinasagin ko takap pagagaman yan. So biyagon tong Ramadan. Agyang ko tamiyat ya sa Quran. Okay? So kung nabot mga nabulaw na miyat ya sa Quran na bumiya kasugat. Kenapa lamu na miya nasbih na miya kasugat? Ilan niyo mo? Terima niyo ada tali ka panasbihakan. Okay din. Kabat ya sa Quran. Bisa ke taman? Ya belum ganti di situ. Oke, nada. Ya firmion mambungin atau biya kasangkulo makataman. Ini mah belum. Kapan dia sa Quran? Antunono di surat dari Umar kira mana gusto katibin. Kayaknya berseron. Sudah mama nasbih ada taruh jujur tak tertitri liter esan ya pasadin. Soalnya aduh kata di kapal no. Ini belum kena dia nanti bicara nak pergilut sepas minyak. Itu dua timan ini tidak. Yang ini bicara ya dah sesuatu nak tasbih. Kera kabatia kuninga kubatang subatangi ang ngaranian. Ain. Iya dia. Ada menaik sama kabatia merano. Oh, semua berputar lagi dah punya kumpulan kita. Lain yang bersokorannya nama katakat. Ya na tama pito gue. Dia atas tentangnya ya na besa. Oi, nya tamat kata tenteng. Nya pito gue na nya basa di inaba itu menteng sa Quran. Hinangan na Nado taruh mana lagi nanti kan udah di semua yang Allahu Akbar nanti TV tu. Aduh dia nak buka sama Ria, anu tutup sama ngain. Nak amai kamu bangat lah bukan tadi. Nak amai kamu dia ni sekolah na bisa menilai menilai dia tu nak tamak ko puluh gawa nanti aku yang tadi dia. Sabang lah. Semua mama Allahu Akbar. Pikiran luhur nak bakar magimam. Kada kay pagimam, agoy. Yan. Pagi ako magarim na. Kada pagi mo bari may kawata. Inoto. Di niya mesti ngababaris.
Kira kami buka kemana? Semua mana kata-katanya. Ini ada pisau gas. Apa yang 5 million amang gusto nyo na sa masuk ano matya sa Quran. Dapat nakabunyo na sa oras. Di nagpunyo sa Bluetooth. Ada berkadang Bluetooth. Kagupon. May bergubanap ke Bluetoothan ang mga otak tano. May virus tano. Oman buwan na magluhang ka. Ano nga siya gusto bedat? Bakas sudah ka magluhang. Sehingga penewa ini menuntut sa otak na sa Quran. Kau to si Ustad dari reak. Sumbaon. Ustad, iya ko pa kabatiya. Ang dua ko ma. Kata si sa kamilyo na sa mapakabatiya mo. Dari mana ka? Oh, uli ang kusang. Kapli niyo ginaniyo. Tiga no sa sana. Masuayo so kani sa mga no. Sa masana sulong sa bakol sa binyan na makatoko na kalatap. Ganun pa nagpapadiyan na di pa ko. Ito, kataon niyo pa natin. Di niyo pa natin sa rasalunan na. Di niyo pa natin sa Quran na yung kara. Di niyo pa natin sa mga no. Satay pa natin ka. Sakan na, bismillah. Pagka na di ko pa pa natin. Di ko pa natin yan. Naparati ang ada ginoma. So, paano marantanoy makabatiatan sa Quran? So, niya magontong. So, biyuteran sa Quran ko sambayan, biyuteran sa Quran ko nabasambayan. Naisumpat tanong sa tibulong tanong ang mga mga fortuner. Gini kaya tibaw tanong ron. Aya pisu sa tira na sa mga mamo, bapiado niya balasyan sa Quran. Ako niyan ro, rapay dulu na. Yang apa sa silang diraway, manisa na kumukular, yang apa sa dagami, mata na yung tiga sa kapes. Ay, biyang perakeras gano. Apalagi tadabbarun al-Quran na ma'ala qulubin aqbaluha. Pero dendel mas sa Quran ang takap yang akakan dito sa mga kusiran. Waratil al-Quran tartila, balasan piya sa Quran. Nabayag kundi sa nantaon ni magan makatamat, mabiyada niya bersyan. Nabagi ito, inna Allah yuhibbul 'abda idza 'amila 'amalan an yutqinahu. Mata naswalla na pagubelyan sa urip niya na i-impidan niya sa galbakyan. So tumusukul wallahu ahad yang muya balas di Ramadan adi sabab muya kataman nada banggaon muya balas. Kasabab sanggut watan tungon nakian gagani. Okay muya gontong. So mga tao, amiyat ya sa Quran ya gontong sa mga tao aminigulalan nila sa tauhid. So la ilaha illallah isagian gaya ulan Ramadan. Antap ni benda miya gontong. Ami alitano. Ano ni? To? Okay, kapan to? Nalanda nurun sa makaron ninyo. Okay. So, miya gontong so, naba mga liligot. Kata niya tayo, naba maligot. Inukop nyo lang tayo, naba maligit ka, na maligit pero, bigay ka. Ang tao to? Naman na, kapang aliligit niyo. Tutungan no sa masjid. Ilan niyo, katungo siya kaligit niyo. Tutungan sa masjid. Kada siya wayo. Si Benjuro sa mga wata, nanaguloon. Saan niya sa wata, tinutang yan. Kada siya wayan, sumyo mo mga ano kasak. Na di mo di manulong. Di ka maligit ka. Ya kan video-video ka, sedekah ka mo napakapanta-panta. Yung ko to mga wata tano na piyapian tano, ka iman to na wata, isagoy na malaman na wata, ikapiragoy na miya ka na wata. Nas kanyang mani imam, sa kanyang mani bilal. Nari na pamakantaw sa kanuro na ibibidyo kanuran. At nakatawan niyo, akala sa medyo ginawa niyo, ini pangusurian, nalimsi mo yung iman to, kasabot sa ulayan. Andi tada taranyo. Piya inyo. Mungkin lubog ka na piya nga. Datar ka doon palagi mga sumangay ma. Makamaswata sa paganiya sa apnak. O sa lagi. Pinyong niyo pagawa sa mga wata sa utasap. Ayah daw kayo na. Bari mataw, bari maniyata. Nasa ka, mataw ka. Hindi kaya tindigan na miyada ka. Jadi na, di mo pagkabatiya. Sige mo di pagkabatiya. Kina na pagkabatiya po na may tawa. Tanas ka na mga pagkabatiya na. Yan lang sa kanin. Yan ka na nakatidin. Bawa pagkabatiya.
Mas, dapat ako sa mga mata, alagan. Saat bintikan wa mata ng Islam, iba sa mga mata nagpagawali ako mga sapiran. Rodin, nabi sila di sesamong, nagpagpunta niya sila. Ay dito na, piya magaway sila, biyawa, kawasan. Tapi yung sila sa uriyan, nabi sisigos sila. Na uriyan niya natiro, tagiro! Lang mata namin. Bim, kaya nga ba umay-umay nga sa mga tamo ko nabi sila. Ala lagi ito. Ginawa na pinto ko niya, panamiyati yung karera. Ang pamaway sa Samuriro, mayroon ang diyo. Naman sa mga Arab, sa Ragon, na di bibinjere ito, na mamagistorya ito, na buminiro sa wata, na abi, nasugi, na away, natin mo, sa away, pununanan, sa tanong, nalugit, yung ibigiralok. Di pa ka sa ibigiralok, kami ako maganda sila, na bumiro sa Murita, miro na, na, maganda ko na, wala. Ito soso kasi, Allahu Akbar. So, dataro, mababali sa mga watatano na dabali niya. Mawamiya sa mga watatano na dabali yamin. Dabali yamin. Kung kakatono na may kapakasabot. Sabi ba gano'n ka, tutudan no? May umama na tututun niya na dabulo. No. Napanginan na, Panginoon tulan! Kaya nga po pa ang Panginoon tulan sa mayor, nasa ka na di ko Panginoon tulan. La ilaha illallah. Okay. So, miya guntong miya manutu nak nau ba? Maligid. Miya manutu nak nau ba maligid. Kata si Syekh, nagkutusan niya no tapi naga mga nakandi sa Madina. Allahu Akbar. Toto yo kena teraka kandi. Sabi biya daw dumpan. Kaya puro kita no batas. Naso mga gilibutan wa. Gelotas ada saka benutur 5 kabar. Nasa kana kay nung Diga di pulsa, bapian diga pulsa. Begini makanya. Sekatan na mau mas kita meratan na begini semua. Kenapa di pulsa? La haula wala quwata illa billah. Di mamanutin ng mga delegat na kanamiya suwayan, suwatan na nagumiro na mampa penuh-penuh rarabian na niya na uy naku ka. Di ako balik ako na di ako magpusa. Kita ko mamaya manado. Mamaya manutin ng mga liligid. So, dapat na kaya rakatalo na bismillah. Umagato sa niyataka iftar magatos. Ubusong yung mga tadi pupusa mabalito sa tanakaw. Ayakun ka na subalas kuwag ba. Kenapa sila ni bulas raka? Sa katano na ginto, yung pipigat tanong sa mga tao. 100 paklas, 100 insyaAllah. Peniat tapi ya, dia dipamugo. Di Madinah ada pemuan Thailand. May negara na semua sa masjid na. Miya belakang mo sekarang. Nah, pakonto dengan dia rodin. Mau ako na di sama. Nasa katano na, kota. No. Kada-kada lagi na. Ino yung di mapalot ko. Nauso miya gadi kami ron. Siya kung maroon di kami na ino. Preso ako na siya ukulilip ko mga tuwan. Hindi taruh ko na kanduri ya natutus. Di ko kasi rosun. Binigay niya mo mga doktor na tuwan na may patakot. Nakano sudah ko kasi ba na di. Wala. Kakamutan ng tutuan. Kati gini ka. Emra na wala na muskila. Ay, may beruntung sa mga tao, may manutun ada peligid. Bapya sa satiman, bapya saging po minitutun ka. Masya Allah, tabarakallah. Niya beruntung ka. Lepas seminari ribeto na ditano dito, betul singgung Allahu tabaraka ta'ala. Ay, ditano po sa, anda sa timan na ganito sa lang, nanay na upupiyo ni Mini sa pinitumbat, kami ang atas na si Makatero de Sir. Sabitin taubat, anta na ikan taubat, kasi nagrano din sa makambat. So, syarat o katubat. Kabenar wallah, natalo timan na syarat. Pag na syarat yan na, tarbi. Eka dua syarat yan na, sendit. Eka talo na, didin. Siya butiyo? Tatarag sendit. Kita kapag ato taubat ka. Kano tatarag? Ikarin sundusa. Nagsendit kayo ng mga panggulaw lang. Napramis ka, akan tawan wallah so pramis ka sa digadan kesuyan. Kenapa katubat tagil mo to? Buminag siram pasen ko Ramadan. Di dadun pasen suging Ramadan.
Tirik silang usul sang Ramadan. Naniniat nira mo mau masuk sawat na final. Nabo tumitin taubat. Karena mintobat ang ko miya dusa. Nada niyan senditin. Okay na ginaganyan. Nada niyan senditin inunin na tumaswa. Ino kan nariyo tumanggu. Ha? Di manggulaw lang kasendit. Dan niya sendit. Daw tumakatubat. Kailangan sendit ka so dusang ka. Kenapa mintobat ang ko di mamang ni sarira ko Allah, ladi niya mong ganagan. Datang tayo ni beratan no. Ya Allah narilay akong ya Allah. Napkanagin na sa papagadibat kadusa na sa panganyambun. Para dipilih sekali. Siya na diya mo. Nabuto taubat. Kaya ka taubat tayo birat. So dusa. Ipsundit kayo ng tumanggulola. Di nga din bebelingan na. Nasukab na ron ng manusia. Nomia ko nga sa tinilasyan, nakasoy na ko. Kasoy na ko, nomia pamaganda ka, napangin ko sarila. Umiyatay din na, doon ka mapamang ni sarila, nagtumangin ka sarila ko. Ya Allah, relay nga si kadi, nabadya kano katawiyo. Relay nga si kadi Fatima. Ya Allah, relay nga si kadi Fatima. Ya Allah, mga doa, dapat kuda nga sa doa. Si kadi Fatima, miyawa pa, tadi kadi pamaganda. Ubakalo-kalo narila ka, Allah. Kedua, naik kita so, ya sudah nak na upama kung tiro na na bagadakar, bagada amos kilaw na dingon petirwa. Ibarat na namiya tegaw nga so bayabal siya. O di na sa milon niya namiya tegaw nga, na iman ka nagtugat ka, na tiga, pagila nakarang sa miya tegaw na milon, no, daw nagigila na bidang. Waya kita ko na bagadakal, awidakal, na dingon petirwa. Ayaw petirwa ko, nagkapagumiro, sumiyadar ka, kate ya. Tapi sudah nga makuha namin ipasandito na kalangan. O gito kasuaya na dingong petirwa, baya dingong din, sa dingong petirwa ay begitu na, miya paman kung ano kamilon yan. Pero angon, sa padokin, katawan Allah sa kaugitan ka, katawan Allah, baya juga tiga, pira ka gini. Ito na nga, pira ka, basta, pira ka na. Tunay po na yan, basta kaya halat na puma. Dingong petirwa, kasumilon na kayo sa umatagawa ka na, duga tagi ataw. Amia de beden yang karata bedo, busa na kakabi pitu kay rabel sa teko. Amia karata ka beden, kapakaya dia sudah mamamad ko na sang kaliran na kapan. So ginan, atubat si Allah magandang talumat sa Quran para mapatan sa niya gontong. Kenapa niya gontong sesira na to amia kasabar mga ala ilimo amia manutun. Anto na ikhlas ini nakapakatutun. Dataru si sawaday do nga petutu sa mga wataka, pamilyangan, taka sa masjid, taka sa madrasah, siko antaw nutan. Miyaguntong sosya butihan sa malawit-wit ulan-ulan na Ramadan, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Balasan wala sa madaglamab yan. Dapat mamasok buka na pag-advance kami din sa mga Amerikano. Sa pangnig Allah sa tarima niya sa mga amal tanong, sudah pun makatubat na makatubat. Ibigay Allah ko manisa so pumangni niya nun. Kamapian sa dunia, kamapian sa rumah na maurid. Sudi mamangni sa makabihid ko utang yan, alabud nun Allah. Sudi mamangni sa muryataw na bugin Allah sa muryataw. Sudi mamangni sa karuman na rizkin Allah sa karuman niya na makatubo sila sa dunia akhirat. Sudi mamangni sa makatamok na pakatamok ng Allah na uriyan niya na bali niya na mapya. Ako so panganing kada may mabalas na ibigay ka Allah. Wa hadha sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, balasan Allah juga hadirkan Syekh Abdul Fidah Hafidahullah wa tanto ito matanong sa imo tuwa mga usen yang matanong pa mga inuatan sa tuma na manayurangan si po mga ginawa tanong na mumala tanong si po kapangitaw ka. Bulan, orang yang ia pamamagitan bisa juga ia berhadirkan wapaganay na aya kadalayan managyaga iya programa tanong na kuday sa iya iya berhadirkan siarkan sa tula pa kaisip.
So pakasambag na adla mukafaan yan adla pero yung itipan. So, yan ang magiging siya ka nagkakasar dilo. Kapag suda, ana, sino dubiyan iti matiti mo pero ansar ang taka di pangisan. Gimana? Gue berdua. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Tanong. Oh, bismillah. Kan lagi baby ya? Okey. Jadi tak ada belum, sabar. Okey, bismillah. Later na ano po siya yung abarkan aturo na ini pa kayo sa iyan si Saging kaya bundigan talua ang taon sa mga tao abi maguntong si Saging kaya bulan Ramadan labu ang taon sa mga tao abi nga lobo bisiran. Aduh, memang. So pagdating din sa iyan ay muhajar pagkakansang na tindog ko mas mapin ang tindog na bagyo tadi marala sakan kaya po sa muna daw miya katero. So tinigil sintag sa nga niya kakaisa na tinigil sa niya para mas mabiya ka kinalaw. Mama ang takamagay. Ito na pag mo sa mama sa mama. Kapasad na si mga okay? Okay? Okay, bismillah. Tawa may agintong sa kaya. Diba? Na natatalo din ito pa kayo sa tanong. Kahit makaayos ako na video sa iyo doon. Sino naman na ba siya? Tatlo. Na, pakay siya. Dahil si Mag. Ako tani ako yun doon. Mashallah. Sige siya ito. Okay, pakay siya. Ada may ginagawa? Ada may ginagawa? May ginagawa? Nasibuk ka na. Napamakinig ka nga ba? Ganito ka ako ito yung alo niya. Meron na. Okay, may aloy tanong to. Adi ko pa kayo ko tanong sa sarili so tagat ako. Okay, ito saan ka? Di tanong ha. Ayakan na niya na so tagat ako. Anto na isabot, pero to di ko pa kayo ba tanong sa sarili so tagat ako. Kapit ka niya po rin dalo. Bang makinig ka nga. Kapan ako to? Ano to kapan ako to? Nakagiya. Ilmo to agad. Nasing na, biya makinig ko tagat ako. Dito mo na. Dito mo katang doon ay mana. Napitipi mana ang tanong sa dulo ko. Okay, may ako. Ano rin ko kanyan? May ko.
Ha? Sumalaw niya ko. Ay, gano'n so, narimada to. Paano rin yung magawin? Yan, tala-talo sa mga mamayman. Sorry. Na. Ano mama? Napaadatan sa mama. Oh. Nano, kagmo ko mga bugay na isa ko mga mama. Ari, kabinti ito sa mga mama. Naadisan. Okay, pakaisa. Kedua sa mana? Apa? Kedua. Okay, sinalang na patiman. Sabi-sabi biya luya na patiman. At yung magustuhan si Manto, yung maguntong Korea na Ramadan. Alihar kami. 1, 2, 3, 4. Ano dun? Bismillahirrahmanirrahim. Ada meron na so bulanan ko nga sukuluhan ko. Ikadua na so nyata sa Quran. Ikatlo na mingusto kenapa dito. Ikapat na sukat tubig. Pangako para dua minggu na dupan. Ana, are jangan aku sama aku belum mana kan? Nah. Nah, kan gitu. Nah, saya lagi pamimili sa baasang na. Yan nanti mga bayo. Nah, ito na, basiran dulu. Banyak lagi ya. Nah, saya pilih yang ano, di corona tu pilih kami lawan na ako. Ini lebih tidak seperti manusia kan. Oke, ini ada kan. Nah, dua si manjiran. Matakan cuma na napamamagayan niyo. Audi sila di pamamayaw lang. Anda nagbiya gitu. Nah, pagunang ako. Bismillah. Ayat pa kayo sa saya. Na miyaloy tanong to. Isa amala. Agugiti bala. Amin italing Ramadan. Nasuka pag-ikhlas. Sa labos. Anto na su ayat abiyat tanong. Natulungan sa lid. Allahu Akbar. Sukulu. Tunawad sukulu. Terus ko na. Ahad. Masyaallah. La hawla wala quwwata illa billah. Masyaallah. Biasa dia. Nabudu na sadaqallahu labim. Nah. Masyaallah. Nah, ito na. Apa lagi firman? Biasa pa sa dia man. Kung kalugay pa kayo, natalati man nag-video niya nun. Nah, ito na saan? Pangasar mananan. Nah. Jadi pada nasa pintu taruhan. Ito na, so miyalo yakan, miyalo tanong kagiya, apakah binasa, saya ko kapangiraw tanong, la ilaha illallah, ako sarang nagundeng. Allahu Akbar. So, nagundeng yun udah? So, pamasa kami, feeling nga pagkatan na ka, magani ka sa gunding. Oh! Masyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullah. Alhamdulillah. Balasan lagi ya Syekh Magister, Syekh Magister sila nirsan kapakadarin. Himato na ito na yung niya ko yung pagalian na once kanya ni pakatang niya naging syahadat naging yung mahabuntan Syekh Abdul Bida Hafidahullah wara. Circle Akbar to anak utama yang kanan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ladies and gentlemen, we have gathered here today for a seminar that has enlightened us, inspired us, and broadened our perspective. This wouldn't have been possible without the invaluable contribution of our esteemed guest speaker. On behalf of this great organization, I would like to extend my deepest gratitude to Sheikh Magister Abdul Qadir Abdul Bida Nana for taking time out of their busy schedule to share their knowledge and insight with us. Your words have left us indelible impact on all of us, and we are grateful for your time and efforts. As a token of our appreciation, we would like to present you with a certificate of appreciation. This certificate is not just a piece of paper, but a symbol of our gratitude and respect for the knowledge and expertise you have shared with us. So may I call on the Director and President, our Sheikh Abdul Bidad, so that we can present this certificate. This is certificate. So once again, on behalf of these three organizations, which is the Mitapat in Philippines, Harakatul Fateh Al-Mustadad and Al-Bidyatul Muftasimun, and everyone present here, I would like to express our sincere thanks to Sheikh Magister Abdul Qadir Abdul Bida Mama. We are truly honored to have had you as our guest speaker, and we look forward to the possibility of welcoming you back in the future. Wassalam. Alhamdulillah balasan ulang yang berparakan siku ya kuburannya saking kaya bayang yang bentutan ang hadul awal una pun kada tanudin na matugtad wag yung gaya kadua muhadir kabaya ka no? Why? Tadi nga kaya okay, bismillah yun ay muhadir tanong nanda yung bukaan pa maka katanong na tuloy na midin pag-ibsa din tuloy na midin naging ayang mahadir namin guru namin kalunod sa giyang programa tanong ay kanwa mahadir Koreano kaya pamagusayaw sa giyang kaya pamagusayaw giyang utabiyaw na mahadir na atas ka na ng buo Sekalian, ya Syekh Magister Abdullah Abdul Nasir Winan ayat nickname yan ginanong yan so Abu Junayn Hafidahullah wa ra'u falyatafaddal ayun na po magusin niya nakatanong anto na umuni maana Eid al-Fitr anto na madadalang sa ginga Eid al-Fitr Bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بصرنا من العمى
وهدانا من الضلالة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد بن عبد الله العبد النبي الرسول، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى آثاره إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله تعالى جميعا أيها الإخوة والأخوات الحاضرون والحاضرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sa tambaro sa muka mapiakap ka nila ni Uno. Kasabutan niyo sa? Dada ni. Hindi kasabutan. Pinaniwa, datalawa tidak si Malaysia. Sama na nasrano sa kabar sa kasabut niyo. Sakano si Prisipet. Live. Si isa tambar si na mafia. Mafia saya. Dan natin yung tayo speaker ako, napali ka pa kayo pangaranin niya. Ito pa rin speaker. Hindi ka gina saya, napali ka pa kasi nito mo. Pangaranin niyo sa nakaniran malorong ako. Kata-kata, mapangasa ko na yun naman. Pagkakit ka na. Sama, yakin mo ito namin. Ano kita? Okay? Nako. Lagi. Pagkakailan na pumangin ang siguro mo. Bismillah. Kata-kata. Bismillah. Bismillah. Pagkakailan na pumangin ang siguro mo. Apakah para katanya begitu yang kaya kalilimut mo. Dan umansa kagay-gay na miniyata tanong sa ayat miniyatan tanong na yung kaya kapakasudagin na ulan-ulan na Ramadan. Nakatiman mo na miniyata tanong man na siguro naman na nakapilit na ginabulan na Ramadan. Tanto umagaan, kapag sasagot yan siya kita no. Susaulan na ayan kapsumi naman tanoron na pituloy. Nasoyamanan yan na pituloy na ayan kapag sasagot yan makita no na saluan. Nasusaluan na ayakap kita matanon na balay bisa sa kawas. Yuti sabab, tanto tano mga pumikal, mga pagariakan, mga bumayakan. Sagyang kaya nakatawagan mo sa sagyang niya, lagi tapi niya, lagyang kaya tanto amagaan, kapkapupusyan. Na yan yung sa laro na nag-initness, kita mo sumpisa katawan na kita no. Dili lang naman to na mapita nakapagayan niya nagkana si Pulana na miyawa sa wala. Datar din sa na maala sabab ang tagabuntirong na miyapita na dabakanaw sa kanya. So, yun ang iwan. Ayamanan niyan na kailangan na mainang katanong puti agad ito oras opisa katang siya kita. Sebab sa ginagawas na maninitay, bante mapian ada buwan tanong na yan kaya mapipigil tanong pumagus sa tanong. Lagi-lagi ang ito ang yan nagtanong sa yan ito ang mukatimul hafal. Yan kaya al-Fatah. Ayamanan yan na yan kaya sagot rin tanong kakulami-lami di talaron ng sa pistaan ng mga Muslim. Ayat turun na al-Eid huwa musim al-fara'i was-surur
wa afrahal mu'minina wa sururuhum fid dunya innama huwa fi maulahum idza fazu bi ikmali ta'atihi wa hasu thawab a'malihim bi fadlihim bi wa'dihi lahum 'alayha bi fadlihi wa maghfiratihi. Ayaw ko magturo na na musim mana kapit-pia ginawa kasusunod ay pagkapit-pia ginawa umiya maratiaya. Isagyan na napitagunan sa dunia na ayamala na sigo kapag talingumay na sisiyamanan yan haluan na mo. Yan dahil na sabab sa diyang kutamanan yan na kaya pagpuntumiran o kaya kumplito iran si kumani na pangungutan nilang si Allah subhanahu wa ta'ala na malaman niya na kukuha na balas o gulbakiran sabab sa kaya kutuwa kaya panaguntaman nilang kaya pagsukiran na kukuha ayon kutuwa kampihan ng Allah agugin kutuwa rilayan Nagia na niya mana niya na puro na Eid. Yun sabab ni Allah subhanahu wa ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Pero ang niya Muhammad asok kalbihin ng Allah na gusto mo yan nagyan kanan na ipakapya ginawa mas yun na nitara lebih adus sungan inayamanan yan na punimu nila yan ayamanan yan na dunia tapi dunia lil mu'minina talatatu ayat tanong ninyo ayat ya sumima ya kung katatagulan sa kanin yan ayat sunod kira na pistaan na pera kalau tinggal na pista Idul yatakarraru kullu usbu' ayamanan niya na pista na ibig magulso kasi umandun pitugoy na ayamanan niya na kuri-kuripit wa idani ya'tiyani fi kulli amin marratan min ghairi takrari bisana na adam kumaladuin ayamanan yan napakatalo niya masih kuuman sarabun sa kanagagkakaso ayamanan yan napagay siya sa mga sadod sundo ayamanan na sarabun fa'amma al-Eid al-mutakarriru nagyan ka na ayamanan yan na pista na di magkasukasun fahuwa yawmun jumu'ah Nagyanan na atong anak diamat. Oman din ma talingo masugo sa diamat na pista ang tanwanan si Musuldo pitugo amamos. Patut na ipakapyanan na yaman niya na ginawatan. Wa huwa idul usbu' wa huwa murattabun ala ikmal as-salawat al-maktubah wa hiya a'zamu arkan al-islam wa mabanihi ba'da ash-shahadatain. Lalu dito, kagyang ganan na mababali pistaan si kuma umat pituloy. Sabab ko kaya kumplito ang tanong, si kuma nga sampo ang tanong ang mga paliwag. Ang katawang tanong yung sabihan, nag-iisa aming kanala. Ayamanan niya na pulaos, rohon, at yung ayamanan niya na agamatanong kami. Sigo, ayamanan na Orian udwaga 5 syahada. Nah, setelah sayamanan yan na duo wa amma al-'idani la yatakarrarani fi kulli 'am. Yang kana na duo di kerepet sige ko ayamanan yan na oman saradun wa innama ya'ti kullu wahidin minhuma ayah kapag-tali mo magyang kanan ayman isa sa kanan na dua pagaling tanong bil'ami marratan wahida si gusun sa lakunsa makaisisad naman makasagot
Fa ahaduhuma na isa sa diyan kananado Idul Fitr. Nah diyan keamanan yan na pestaan ng mga Muslim bituan sa Eid al-Fitr. At ano yung sabab? Min sawmi Ramadan wa murattabun aw mutarattibun ala ikmal siyami syahr Ramadan. Agyong gaya amanan yang nakuan buka sa puasa agyong gaya pamana tuwid mo agyong gana na Eid na aya sabab na resulta o kaya pasadan tanong o kaya pamuasa itano si sagyan kaya ulan-ulan na Ramadan. So kaya amanan yan ang kasaulan kaino yung mga arif Allah kapara sabut yung dalog lepe yung mga Muslim kaya ginagawa na iputumputan mo si agama tanong agenda Islam na dapat nijuy nabibinor kaya kaya pintu na hati na kakunami siya kapit siya ginawa so kumang pituloy na so apropas sa tanong si agamanan niya na mga sampai ang tanong na anay sumiro na ako kakunami yan na nanay gawin yung jumwa sigurap ko pa sa data na siguramanan niya na malasim data na usul sa ulam na adna kakunami meron agyan ang suyamanan niya na Eid al-Fitr na ayagat to na suyamanan niya na Eid al-Adha agyan ang mapusok iya pa sa data na siguramanan na pinakanala simba sigurallahu ta'ala agyan ang sunay haji na adna man na anak kakunami meron. So sama ito na yan kaya agama tanong agama Islam na kanabatubugar si kulang wana agama abatik tanong ada sisugay niya no lagi mo naman mo amay ko na kiyali patata lagi na kita no mga manusia na una na pamakaya pungkulan ng tanong na surkulo agama tanong na ilamin ang bigligin pawataan ko daw na diba kapit pia ginaya kami akan mengaging kita muriata na ayat kabawa agama agama Islam na kuno nila niya na to na ayaw niyan na upamakain yung puwata na nama na kuntuya nakasabuti mga gamping ayakap ko na akida pinagiga na ka auto nakagiyas ka tanong na mga hindi nasusurang tanong na ayaw po silipritong tanong naso isasapa ko agama Islam at ano yung naman yan birthday na nagkahulo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhulo na mga sahaba ayaw yung hulo na mga Kristiyano mga Yahudi tayo kanotep kami kanotep siya mga ganyan na pagkatalo ng Islam kailangan mo mapiakawasan niya may mga ganyan na inimbota mo tawata tapos umuli sa labing yung mga sa pati sa mga siga o di naman o natinagyaso ko daya na amay kaya man niya na mataling na suporti namin itutulan at mula-mula mga mamake pinagputan niya na lamang doon na pagkaka niya subhanallah wala na puro ka na mamulungan ng pag-Islam na puro sa mga kuwan ulama na tingin na nakagigil niya kung kaya ka mga ulama mga duro niya so yung Islam na katawinan ng na sukul na tiyan ni suwi na dalang gulo na katama ni matumahon kaya nga puti at buka kanya nga puti asumpaga na dinatawag na lagi tiba ubay yun na nakialimin pigigbukan yung kami natin na ang gibay na bidua nagkaroon ako ng kayo ng gulo sa mga sahaba tuloy ako ng pipigulo na rasul ko kinimbubuhat ako na alamaya kata na maswa katata kailangan na pigulitan mo yan Atama ni makunat, duda kalrot na mga mana niya nakapit, kudu. So, kaya na, ayaw mana ini, nalagi niya natugin yung sinaya, Eid al-Fitr. Ukura nga namin ang pinanukong tanong. Ay ginagawa na susabog inatina kami. Hindi mo i-sacrifice na ano ng asawa o manok. O di na yan yung talong na Eid al-Adha al-Mubarak ay susugod na so kumulat na isang pamilya na minus na sa kami nga nasundulian
Si Ikuya man ang nagpagagulo. Na upamaga madakalasiran ako pagaya punto na susunod ko sa warasapi. Nabalap ko ng pulir ang talo. Ay, na hindi ko nalawanan yan na niya. Bekuntoy, nailan ang ranawa alam yung dia. Niya na sa repression. At para yan mo dyan, pitin na siya kumana ka dyan. Wala. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa. Saat Nabi Rasulullah SAW sa tawang gelap kenian susu na kenapa meron ini suhu paling betul diterima. Lagi dia mau menapa pasang ikan lauli dan Nabi. Amalan ini Nabi Allah punya. Apa maling masyarakat anak orang suri belum pernah masukin dua tak Rasulullah. Ada anak apa pun nak lemah. Basa Rasulullah SAW na sinilipulitan niya kay Sabi. Basa mga sahabat na pinagkinuha na sinilipulita. Sa kabuli niya mananinin ng tumipuro at kasama ng lalaka, akakikilo na tahati ang akalido. Hindi. Pero ang tawa ko mga sahabat, sinilipulitan na nga palikinom na po. Nafi, biyak isa ka to. Pero siguro Rasulullah SAW, panibiyak isa lipulit, bakit? Hoy, bagian ayak yang dulu sana si Daulah Fatimiyah, apa itu Imran? Tiada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di penmana solusi itu al-qurun al-mufaddalah. Ayamannya nak lokasi dunia itu biar tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi. Khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Betul. Pemanggilan dan nabi lagi sumber bukan lagi deh. Nah, ayam itu, nah malaikat itu selesai, malaikat para dia di Rasulullah, malaikat para dia di Sayyidina, malaikat para dia di semua sahabat. Ada yang sebut. Kakak kita maniman tu, namanya satu, nah malaikat nah. Mas mana boleh paling dua rumah, amai dua iletan, apa esok apa yang sudah sebenarnya nah, kata ini. Nagianan, inaloi kanoruna ya. Kaya kripa kaya mana na manini tadi kano kapakatu dalam ba. Nah, dia bikin sampai nabi kanoruna mga pagariani, mga budayani. Kaano di papeligiran. Nagugin agama agama Islam na kompleto ya agama. Ada alawannya, ada anak kumpul mengatakan mga agama sabila. At taman sa mga bukas sa katigas tapi suci. Kaya manangin nakasundot ako sinila sila napisuntin. Pagkataroon ko, kaya pulutan ko na lawan taman napisuntin. Doon naging kailan bakit simplito agama. Aliyaw na akmaltu lakum dinakum wa akmaltu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina. Ito sabab igira. Nah, basta may mga ulama iyo, mga ulama al-Rabbani, mga ulama al-Fiqh. Adik tuwing pag-ulama na basta may naira na marinig ng sirang kiparo. Hindi sila naraginaw, hindi na natin ito. Agigit po, kaya tayo po ulama na apoy ang yakin ka kukunarakan na baka nang sabi ng pumusuri hindi na taong ignanan pag-ignan na problem. Tayo po lang, ama na maalusin si kunarakan. Ang daray tayo po na may tumuin po, ako pa kaya kasama pa siya nagagawa, mga nagulog ka na, may piniglo ka. Nambayaran siguro mana yang nama terorang. Nah, sama ya. Yang nafsu belum saja salat lain. Tajibu ala rijali min al-muslimin al-mukallifin al-muqimin fil hudun wal qura wa man hawlaha fil musalla wa ba'd al-jawami' inda al-hajj. Patraya ini si kuamanan yang mga mamasi mga muslim akikat papalugan na maka yang disiran terus disiran ko mga tampar sa kabutidan antara sa tampar sa palugan antara mga siti si kuataran na si o mga pelatada sa kunayamanan na nakuha. So, tignan mo makakuha na disyerto. Naroon natin yung bunsod, salat, alayin.
Aku sih bisa berikutnya makan masjid. Kira sunat Nabi itu. Siko papanan yang ulo-ulo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah saja yang kota amanan yang nanan dan belum ada apa? Naronin tim. Nah pada surat lain, wa yustahabbu tanabbut bil iktisari wa qassu syari. Nah dia kota sunatan kota kapten tahu na kaptipas. Agar kota tahu. Kaya mana na madam kapten datang. Nah ino kota kaptipas. Awal na minto sa lawas na ating ka. Na miya daon. Naya pinaman din agad dito langwan na prepare na ka. So pamana, baka po susuman na pumutula na kagi. Puno na ka. Ngayon na pamana, isuwi sila na siya tao, malulupyo niya na masyap yan. Dito sa Kamsatun Minal Fetal. Baragyan na pamana, yun na ang ipunutaw na mapiya akasugi-sugi raw. O anak panisik na panisik kau hindi nakalalaman retam natin tulas. Kau pula di pa pamras PPA na nakalabayan na nagtuloy nito na dito na makapipis. Naumanan ko na sobra sa prison. O ay kamadari man ay madari pula ay nagina. Tingin na rin sa ito Mabagi ito ako nila na ako pula rin pala rin na pula mo ka. Kore-kore yun. Kaya hindi magkatulong siya pinaginawa. So Islam na isubuyan na siya pa ko ito. Tiga siya, kaya na pula ko niya niya na mata na sobra sa sasali. Ikaw po kaya sa pula siya. Subhanallah. Ayaman na naman yung gawin na nagkana. Wala po kapal kaya sa tragin. Wala po. Kapta na ako tawa na rin yung kasi ko na. Kaya dulu yang siya pernah minakala na ilan sa kili-kili. Nasu Islam na esokol niya na minus na o man pagtuluhin ang makuha mo na mga buga na. Hindi ko rin niya masasampang pamaro ba sa iyo. Uba nga ako na uda. Ayaw ko ang aluna naftal ebot. Owan. Nananalim kayo na. Na ubad pagtuloy na pamasa rasa. Rabi. Tawas. Magtuloy daw. Nabayatay sa nasunod pinakamamot na kina. Rekso na Masya Allah, tabarakallah. Kaya kasi biro-biro na. Kita na siya rin umakot siya kaya na. At yun, ito magkakita na tama na din yung mga vlog na patay tamag. Nakakita mo siya pa na kaya. Yun na ako apa ko mga na namuna na. Mga example ko na mamadaya. Yun mo kagawa na nabagura sa kapag-usay tanong. Wayabsu ajmal khilaf na berdasarkan tafsiran kalau nak bicara tentang ulama PPA kenapa bicara tentang kenapa syarat ayat apa masalah sama tuan bicara mereka na PPA na yang mana dia nak tahu orang orangnya nak pihak alhamdulillah mana dia nak bicara masa dulu bisa kena pindah ya saya kenal itu yang Rasulullah na baka warna magar buku adit na tao sa layuan. Kamadang lang nila kung ano punya kasulot sa mga alayar na hitar na panertakan ng dinada. Asubra saya mana niya kata na ako. Subhanallah. Ada layan ba? Napakagila niya isubuno agad na tanong ng Islam. Na, orang yang sudah sisanya kita mana niya na sundunan ay amat pulatin na umaran itu na nanagang betul sunat. At manusia mo, tangan natin na makapagdala. Owa. Nagkira niya naman yan na pumpulaan sa no. O yan, nagsunto na yung gusto imam sa ato na ba ini nagurakat. Nagrupo, ato na ba ini nagsunod na. Gutus ka na naman niya nagsunod ba. Pagbersisa yung gusto imam niya na at paganay, kung orang na takbiratul ihram, ako na ba na doa al-istiftah sa mga pito. Na siguro na doon, siguro pa rin natin na nagpunta surat al-Fatiha. Nag-gusto kami ako pa kayo matasap sa ismarabbikan ala, na orang na siguro na doon lahat, na ayaman yan na,
takbir maupun lima. Nambutian niya na kung kutuwa. Fatihah, naurihan niya na kung kutuwa. Isukpun mabubuntahan ada kahadithul ghasya. Ako semua pada mga surah isuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya warada kemudian niya ng Qaf, surah Qaf, yung kutuwa. Ayaw niya na اقتربت الساعة وانشق القمر مدى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bagaimana maupun surat tentang insyaallah. Sunatan al-jahru bitakbir. Agen itu agapkan tanu-tanu sisajar itu takbir tanu saan pemikai layak ulan upama kagian nyataan. Nah taman sa dimana itu kita manangyan na kapakapasan tanu sundan saya manana salat al-Eid. Nah kita ada lagi ayat dapat nah si ko mangawalay tanong pinakbir tanong si ko mangalalan tanong pinakbir tanong tama ko mga pagitan na pinakbir tanong at yun ang Allah mga sahabat Rasulullah SAW may iman ko ng yan adil naman bukan tanong na dapat na mawaganan si Sagyong kaya pambanakwa masatan pada penyaman ng surat ng tanong nah si Sagyong kaya puasa al-akal yawm al-fitri qabla al-khuruj dapat mapulakan tanong dito rata tanong kung makasing-kasing o di na siya sa masalap subi ng tanong huwag na tamar nagiging mas matiyan upahon sa timan, talong timan, timan, pito timan dan sa hulito nagiging sunnah hindi ba agusuema na nga na ayatun ko na buka sa hari raya Kaya dapat nasingkong kadapat malagan. Na ante kapakapasad nasingkan mungkin sa mutwa siyong pili kaap pangangayam. Pamakamya kasumbo nila sa kami. Hindi na sapi, narogat, inuto magaan. Ikiresi na puasa-puasa na malog kontrasado. Nakagipin tira utoda. Ate na kunto na dama kapitra o mga muslim na lumiyakay. Ikiresi na mga sa area. Na antum niya na niya na magana ako. Kapag sa sa salat al-Eid, nakatulog kita yung mga niya na kapulong din. Kaya ako ay mana niya na pada surat ng tanong nagyan dito at itanong kasi semangat o sabat sa sarili. Kanya ito al-Eid. Mamana kudratul nazarina taqabbalallahu minna wa minkum tarimaan kita ng Allah sirkan wa musirkan pada nalayaman na ino kita ng mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada pan ar-rukhsatu fil-lail nagyan dito kapaparo mapapagay saya agen kita yamanan na kan kita ada pakarataw wa magano alam Islam يرخص يوم العيد باللعب واللهو الذي لا معصية فيه. يقول شيئا تجد مقصود الذي لا معصية مع مسلم. أجل دائما أنا كان kita sikut untuk mengenai kasus bisa mana nena maksiat. Pakasuk sikut mana itu dari Allah Subhanahu wa taala. Nah jangan kaya mana niya napatut pagbulan tanong. Ada nang sa mga nagyan dito mana niya narapun na katir tanong. Ipagpun sa dito adong ni kanina tayron. Nataman sa dito tanong masisagyan ko kaya mana niya na kapasadagyan dito asampuan. Nakaisog Allah subhanahu wa ta'ala yung niya ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. جميعا فمنا ما تهرى دليل ومن فعله عليه الصلاة والسلام لا تسجن من بقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان يخرج يوم الفطر أسكننا بيوسكنا سيغ فمنا جوية فقسا فوسا ويكبر نكبر سنة hatta ya'ti musalla kama sa mga tali masangot at subayangan na iman ang Rasulullah SAW wa hatta ya'ti as-salat tama sa mga naman pasadat ito sambayan fa idza qada as-salata qata at-takbir
Rawahu Ibnu Abi Syaibah fil Musannaf. Nah, ante ko sa dagdag keterangan na sampai ang napunto niya na nagdadagwa. Takbir. Itu yang mananya nanti apa saja pikir isu naya aku. Atau apa ini na puasa puasa. Nah, kira mampu foto kemananya na atau apa ini na surat tentang. Dia kawan kaptu pastan na isa dimikan tanong apa paranayan. Nah, semua yang aku na mga lokstan na nanti di ko nakikita ramil liya kuwasan. Atau na ramil. Nawaitu Islam yawmin Peter. Sunnatan lillahi dan Allahu Akbar. Kuliah na nakatabanan pipulong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang nabi ka penpraramilah. Ay ako nga punya pengalaman na puluh sabab siya na pipulong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gusto mga sahaba, mga salafat saleh dito pasiran na dito mabula man niya na dito pasiran. Nah, gitu sa Bapak, siya na ito mga ulama. Istahabal ulama, tul'ina l-iktisala, tujubun. Siya na ito na naging matalapak. Kuna rin ito na hingga katuspiyat niya. Pada penaruan, ayaman niya na absurat ng tanong yang bagi li ahli Islam al-hirs al-akid di huduri salatul Eid. Kailangan apa na marano umanisar kita lo sa kegiatan ama masa saja kita kapsulbayan sa buka ini taran besi saya mananya na juga mga darpan na basa masjid nakakitaman si kumangaba iya kita hahalit na pagadarpan ro na upamaga sisa masjid na dito ko pa kaya makadarpan uway nama sila sirapun para ke masanya naguging nila ang kultuan ikat kinabilang yung mga Muslim kapag tulad mo Iran na pwede na naman yan na ato na pa yun na isusuyo wala magtano agama Islam so yaman yan at tamang kumangarulong yung mga wata na pagkadar pando kakakit yan na nikuan Miyado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya panutulong niya kini Atiyah al-Ansariyah قالت أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخرج في الفطر والأضحى. Disebut kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akali kami si kuya manana buka sa puasa aku si kuya manana na buka sa hari raya. Ada masyarakat nagayat salat al-Eid kapsumbe ang tanong sa buka sa puasa la azana laha wala iqamah dadun dam may ako na ano pa na niya ito may man to nambulang pa naman na yun ako suwelo sabi banyan hindi pamrakti ka na agama hindi natap sila mo yung mga yan nabak agamatsan ayatollah nagyala yung mga yan na panutulong Imam Bukhari at si Muslim tetapi dia si Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma amalnya lam yakun yu'adhdhinu yawm al-fitr wala yawm al-adha wa qala Jabir bin Samurah صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة ayamana na datiyan matoy iba betul ni aja kaya puasa rusa buka sa hari raya ya panuntut niya kina Jabir bin Samurah bagaimana enam pedali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sabihin kaya ko dua tuka nabanya kay isa nabanya kadua na dito na ba meron niya sinaban niya piyakit pagbangan na dito niya kamata ayaman niya na para dito meron kalimutan na lagi nito ada pa yung sampo na sunat ko una niya na gusto niya ay bulisun ka rin nagsunod na sa ko salat al-Eid kenapa na kasusunod ko amay kaya man na lagi daw ko makuna ba sa sunda masjid pala ipamasa Sahara pada penaruan surat Al-Tanusi Sagian kaya sampai yang akuan salat al-Eid kapakatan martan wang abuba
تشرع التوسعة على الأهل والعيال في أيام العيد بأنواع ما يحصل لهم بسط النفس وترويح البدن بما أحل الله وهذا من هديه صلى الله عليه وسلم. Isusuhu saya sukapaka unada si ikwamanan yan na pamilyan si ikot pamilya so mga pamata pamilyan ka naluluhan ka nakasiran igirahin yan kami na bagay kaya tunapon kinapista ang gulang wana pisisunan ang kuparuli ng to super kapya ginawa niyan kapakadulika yan budan yan at yun ang ipin sa to ano Rasulullah sa isa nakalari na Islam ya rasa-rasa kalau sultan yang asaulan na bakit pa kaya buka sa puasa na ay mananya na ika puasa tu kaya na yun wakil wasurtin wadik lillahi tabaraka wa ta'ala gawin na nakaka na kayo nung tadong si walau na kapagatiapi napaluwagan na rin sa amana na pamilyan kasi kung tama na amana niya na kugugil ka Wai kajian ni pemana ruku agama kano agama Islam. Tama sa niya Rasulullah SAW nakin kung mga tao nasip na sulta basit na kita sirano. Nana ay ini pangulo petnuto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Abu Bakar radhiyallahu anhu na adna mananya na imam magdinda mga wata na siapa ran sirano Abu Bakar masih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Abu Bakar at pinaging kasiran ya Abu Bakar inna likulli qawmin 'idan wa hada 'iduna umana dito na yung tagtaw na pista niya lagi na pista ang tanwaya para mungkin makapiti ang ginawera sa ayat syaratihan na di mana niya na mabapya kaharam mo gabatalo ko niya pwede pa sumanang tanong al-'id fursatun لتجاوز الانفعالات النفسية. Orasanan amakontrol tanasuhan jika kerana itu manisa makasusubra. Wa wasul man qata min awasir al-qurba was sadaqah. Kailangan tunay na agene saya kulpata nakagulmene taka tunay na dapat mula dari saya pangannya mga lawatan ng mga tao. Ayamin na minus na di ka nung mga sitaw ka. Naukulugan ka po yung sitaw ko, nagyang kapiyak-piyak siya ganawan niya. Nagyan na niya kuwan. Ayaman na niya napsurat ng tanong. Pwede po na naman niya napupuloy na ang tanong. Gano'n tayo ba na katatagan tanong siya din kaya yatasahalo ba'dun nas. Pagmana itutuloy ka na pag sabay si kuya manan yan na mga tao. Ayan ya sabay na ako. Ayaw manan yan na ako. Mga pihitan, mga dudubitan. Kaya nagiging na sa mga bayi. Naikira na kita pulugunan sa siran sa aura. At kira na mga pagtitiyan lang. Di ka pa ka. Kailangan na naman yan na oray din ako. Pulit-pulit ka na nasisiyapan yung suban yung computer. Adi mabaloyamanan yan na kabarog. Di mabaloyamanan yan na kiyasyo anagin ko to ang mga tunabay na po mga punta na kapit na usoyamanan yan na mga muslim. Dito namin talaga sa dyan ko to ang mga pemakaharam. Bukan ng kanwarang pula alamin. Lagi mo pa kayo ba yan ko to ang pamamaki na sa mga musik. Na niyaboy sa gawin, niyaboy sa ano man na, yung pangatutugtog, nakatulog ko lang ang panaan niya patunga sa sultan niya kasauna. Ano mo niya naging kuto ako? Ayamanan niya na, siya naging kamanan na, no, may atiprutin pa sa makaisisa. Yun sabab, ayat tayo naman, ihmadillah azza wa jal, an atamma alayka ayyam hada ash-shahr al-'azim. Panalaman mo isukan na ka. Arapul alamin. Sa tiap pasadang ka, sa generasyon tayo na natin ang mga saulan. At yung pinagkaulang tala, wajala ka ng samahu wa kama. Yung kaulang tala, pagkakiksi ko mga taming tunay niyan, ako kaya pamuwasahan yan. Na, upang ka na naman yan na,
atau apa ini nabantala aja kana na lagi dana na yang gulola na pada penafsiran tentang na dia ketua bukan tanah zakat al-fitr ya na apa mana zakat al-fitr na adna ayamana niya na wa apan itu ayamana niya na apan itu na tudun ikapaga niya tataw na susabay kumawala man at kira na wajib na ibigay na siya ka taman sa kita makasyon bayan sa salado na ito. So pagsabay natin kira na ando man ang yan na kapakasyon bayan sa kita suhot na taman sa kita makasyon bayan sa ito na wajib ro. Adong manamiyalo mga ahlul ilm waqt al-jawaz pamanamiyang pakairon ng kuto kapag sa petra. Again, so, ino kita no sabat, barat yan na ikawan yan, uban yan, pila kayo mga isikukuhan, mga miskin. Na ipulin yan sa pangkaw ilan yung panakabubay. O di na salaman na yung kabubay. Na ipulin yan na yung kayamanan yan sa katumbi. Na ayadalaw yan, awak al-abdaliyya. Na yan sa kayamanan yan, nakipulan ka sa yan sa kuwa, yung pinakasimple sa buka sa puasa na beauty dalawan yan ay mana niya na okay tau pamaka na matitingada ka nagipig-ibugan ka nagipig-makalalapig na kuwan oras yan so sabi mo natin kinaanta ay bulan na kanon kapag kaya bulan na sundan bulan so sa katong petre na sinyo bulan siko ay mana niya na bara sabi yan lagi Rasulullah SAW na umiyaluyan, wala yakul ta'ama kamila taqi. Dahil perkataan kung panganang inan tanah mapaparatesi ko Allah. At hindi na yung posible, at hindi yung tulikan na yan, naroon nakapun na dito. Hindi sebab, ang mga Syekh Islam Ibn Taymiyyah, ayan natin na zakatul fitr na musa'adal tabang. Na ayaman na yan, ay tubangan na ng kundwa, malaikalak na paratesi ko Allah pala. Amin sige. Walaupun ayat tabang ini, kita tu bersyukur, nanti apa nak sama kita nak bersyukur. Nama yang mana ni na? Apa asal petra nak kiri nak kalau nama hati, hati bila anak mama panambo yang sana, apa yang sih nak petra nak diri lagi. Oh, nama yang ini untuk makdam, anak tu nanti melaya. So dia nak kawan, nak ayat kalau itu dia, nak apa makan Siya pagkakasan yan, ay puto din, masa Rasulullah SAW, nagyan ko isa kagandang tamar, isa kagandang bantad, isa kagandang akit, na gusto mga pala mga pangalan. Sumawa naman, napuntis na sila na to, natira na, kupa kaya itakson, aso aglabu utal balad. Sampai din ka mga tamar, kada ba si tamar, na ibarat yan, pamanay isa kagandang margas. Ayaw man yan na, ibigay nah, yang ay sa kagandang margas, namin ang minus na 2 kilo ang bulan, pamakas ko timbangan. Nah, nagyan namin yung pagkita na sa mga miskin. So, mag-isipin natin na opa na dapat tayo ng para sa area pera. Kapag hindi kapagay. Nah, i-discuss pa na ng mga kupa sa dua malang na pikiran. So, sabi na hindi kadaklan sa jumhuran fukaha na ayatin pikiran na dito pa kaya ba para sa pera. Ayat na ibigay na nagyan ito ang mga panganang na hindi gulalan ng Rasulullah SAW. So, masasabi natira na kupa kaya para sa nayaman na yan ang pera sabab sa yun ito kapit kailangan daw ng kopi na may na ayaman na yan na langon din panganang na magwayan at na kailangan nila po na di mapapang. Ala ko lihan na so doon na po naman na yan na kapaka baon na minakakiraw si mga ahlul ilma ba nagigapagaw na siya sa mga pangalan. Owa. Orang na padayaman namin na kailangan suratul tanong si sagyan kaya po man nakapakatali ng magyan kaya po Eid al-Fitr as-salat ma'al muslimin wa hudur al-khutbah. Yan dito kapsun po yan ang tanong arap po mga muslim arap sa berba ka isagyan mo ka khutbah. Lagi para makarayag ka ng Pilipia nang bida sa khutbah si Kujumu'a Abu so khutbah si sagyan Eid al-Fitr Abu Eid al-Adha. Kena hindi yan. So khutbah
si kuana yang na juno natin pakai iba kapitero bukan pakai pakai apa namanya kapalin pada Jumat saja. Saya nggak Jumat. Sisanya ako Eid al-Fitr, Abu Eid al-Adha na kaya mga tuloba. Sa ipapasasi man na mga tuba. Kaya ano kita ulit nga pala makabalikan. Okay. Na aya mapya at taralmi na puna makinigin ka ang utak khutba tama sa kinakapasada dyan ito ay maanan yan na imam. Yutoy mas taral birka ay maanan yan na kamasa na kautubiyat yan. Na isa na napsaratunan. Pada penarawan yang napugulaw tanong mukhalafatul karir ng kuto akasunang kako lala na ilokital na. Ibarat yan. Itanong isimben sa buka. Na pag na makapupul sa wala nga na siya kalumingin. Na may kapanin ka na siya kalumingin. Ngayon na nagyan kaya lang at kubigan tanong na palit na ipokarito sa anuan na mo. Walang lima kaddamu wa atharahum. Pada nang kedua saksikan. Nah, umanin sa nang naman na marinyani ay manana makasusianya si ko mafia. Ano rin siya nakaw na ano na mga pamatay ng kailangan na may ng katano sa kanya kaya po. Absolutely katabi. Kaya kaya nga oras. Paganoon ang takbir al-jama'i bisawtin wahid. Nanga-style tano ang apanakbir. Asati mana suara aji pamaguntan ada di mana kira nagi bilal imama panakbir hasan menunjukkan maka Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar nalamun tujuan ang umpisa kamas nah orang insana takbir lewati sa akin mo ginawa niya nasala ka unutin maka pamaguntan ang butuwa suara. Kaisa sabar na nangan takbir jama'i. Tanda ko gagawin ng tanong. Ada di ko natin yung kira namin tayo sa naman kaapting na may kanan ng panakabir ka siya. La. Umanin siya na punakbir. Kaya panakuan ano ng aming akarawawa. Hindi na mga sila awari ka mafia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Aku kita luar sana tahu yang maaf dua kasabha. Nyala kami mampu bola maaf. Nah ini setakbir mau sangkasa. Kira suku dengan wah, apa kalau dengan tanah gina tanah? Sepakan itu bukan tanah luar agama, karena tanah yang mananya nanti gua. Nah kira, misalnya nah, kedua, i'tiqad masyru'iyyat ihya lailatul 'Eid wa yatanaqaluna hadithal labas. Susabuhi maya paratian yan na ibaratnya na mapita na buka nasi kinakay na mabubes sa gawin ng pagulong tanong yung tanong laman na subo kagagula at napipikir nila na miyawar ada hadith na dito hadith na orang nalatas dito sa dito kenapa dia nanipikulo oleh Rasulullah SAW katalo takhsis yawm al-Eid di ziyaratil maqabir wassalam ala al-amwat. Ito ang katenduan tanong sa ilang buka, kaya tanong ka pumisita ko mga kubur. Udo na naman ang yan. Ay tanong ka na bukas sila ba? Udo na ay tanong ko ka pinipiriyaw pa na. Agyan na kaya panatira na mga ulamay. Bidok man. Bidok ka, kagitin mo ka. O sanap ka karamira ka, nagsumo na siya ka pasangka. Nabagyan na ako, pero niyawa. Ada Rasulullah na ikira bukan na orang ayat di orang kapit tubuh. Sakit sa kapaparong kana langsung na pumisita ko. Uban tetembung gagawin ya bukan kapit orang na orang buka na. Apa yang kapasang na iyo orang nyana lala bida. Kadang gulo Rasulullah SAW. Yan na ko. Ay dapat apa tinigatan o ikhtilaf al-isya bil-rijal. Nang kuto at isang pakasyon ng mga mama o mga babae, tabi-tabi ka na dito yan takisa. Takatawin takisa, lagi na kapsyon ang mga pada. Tigire sa na puasa, nakatago nila ang mga light. Kauman isa na sasarang niya, nagkita na, di paano rin ang pagkina ng alay na tulad. Ito na sila na susurong na ng alay. So, ba? Tunay kayo ko daw.
Aso manamo da manaraga mo. Nagyabu ka sa bunagtan katawan wallahu ta'ala kaulo laira. Oy, nagyana na pananggilan tanwan. Ikalima, بعض الناس يجتمعون في العيد على الغنى واللهو والعبث وهذا لا يجوز. Tusabirina minti musiran na tigirana wakano kuna risaw nora. Napiama makin girana yupit kerona kana mumpene na isa sa sunte saulan na pipianian na inimpidanian na pipirasanian na nimpene bungkelo na kuasa rompiania kana lama suna pilihan menena prupin-prupinnya. Dunia mayas sudah sana-sana sampai kasaulan na kemudian nonton na kaya mana nabi Dinaba tahu na mga presyo na ko na sila na matatano kung pakat ko yung tanong na lawan ay kira ito lang ay rapidol pa. Kaya tibod, sana ka isa-isa, na isa sa parana. Pada ba, kailangan nakapananggilan tanong, al-iqrab bil-mubahat, lil-lubsin wa aklin wa syurbin, hatta la tatanos, alamot. Yang kuto at igir mo ito kasi kulangan namin ang papakay namin ang kasobra. Adyo lang anak. Siko kan bibitaran, siko ka panganang ka na kapagisirap, kapanginuman na may kapagisirap. Nagina namin ang supagay ng pagkatarola, wakul wasrabu, wala ito sribu. Nang kano na inom, uba ka na yung mananyan ang pamagula. Uba ka na yung mananyan ang pamagula. Nana, diyan na ni mama na mga di sila pagkakulutan o, sa katiya roma niya kalpas na kaya orasay na niya kapasad ka no ay mamuasa nakalabad mo ni puasa kaya puasa talo orean yan sana magawi si ko sawal orean yan na puasa talo si ko ayaman doon tulugawin ko man sa ulan puasa talo si ko ayaman yan nakapagod tali mo maaw iskila gusto kamis na ayamala na lalalayon tanwatin butong tanong si wala nyala ang kami mamatya sa Quran na wala punta siya api-api ay ito na pagkakabatiya kaon nyala ang kami kulunas sa mga pipya ito kesuat Allah subhanahu wa ta'ala na tidak ketik kapayamanan niya na aldo pa pala nyada nga puasa na biyugan kamamuan ng wantaman pumangin na si Allah ta'ala atau pinagdaman niya sa mapya sa wad na niya ang tanong siya korek na pupunto sa topik wallahu ta'ala o paano ba namin ang aalintano siya mga karigatan na pupunto sa ginawa ko nagusi-gusitan sa pumangin tanong si wallahu ta'ala nakitano sa diyo kaya manan yan na kapos mga Amerikano ang kapit niya ginawa sa pangin si wallahu rampay tanong yung sisagyan kay Eid al-Fitr al-Mubarak sa pumangin tanong wallahu awad na mga lumuyan na paragtalimuan yan sa magan Wadong mambuhay man ang ipapagtali ng mga muskil na mga murala, mga tura na angkat niya ito na sampingin sa mga Biblia. Hada wallahu a'lam. Wassallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah jika ia Syekh Al-Mustiyar Hafizahullah dia tamatkan dia tanus iku mga berdiri si ibu Islam. Lalu itu na kedua anak Islam. Kedua anak Islam. Okay, alhamdulillah. Setelah tadi sudah kita berhasil mulai pamungkin kita Tunggu lagi hari ada si Ustaz Abdul Hakim. Dia bertanu semangat muliakan Sadidanu indarainu akan dihadiranmu Islam
Siya bertanus mga muriyatan sa ditanu indarainun akan akhiran ku Islam kay pag-isasir itanong sumanga malaikat sa langit nadiran di pangandan sumanga kawan tempat anna balas amatian siap tanus mga muriyatan sa ditanu indarainun akan diakhiran ku Islam kay pag-isasir itanong kay pag-isasir itanong So, alhamdulillah. Napag-start ka na. So, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sintaro sa sarili ay mga pangisa na sa ito mga bandiyo na mga isyok na pasdetalo sa tulad man na pangisa. So, masusumirat nasigurado ang answer. So, masusumirat nakuta kayo ko din yung buray sinabi kahit na pamilya. So, mismo na mga alagar katibla. Tala pangisa. Nanantay pa ka anak masih gana pala salam nanti sa pakaisa pamamakin na ganyo kagyo ito na may along tanong sumama pesta na pisukin ko mga Muslim na madakal. Na ayat itu ni ada yang na tulo teman, ada yang ang tatlo absolut. Ya foto po. Yan nakapagisa. Pada nero na soal Eid al-Eid al-Mutaharrim بكل اليوم العيد الفطر والعيد الأضحى Tulo na. بكل يوم ثم Jumat ثم gawi pan Jumat ثم pitu gawi agusto Eid al-Fitr agusto Eid al-Adha. Tiga renggak. Oke, mana dia nanti akan seragin untuk kebaikan. Nah, sama nih kuasin tanah di rumah ada tuh, para kita masuk dulu. Ada yang lagi ya? Ngapain kan? Atau nah, makanya lu setengah kenapa